Hello Momshies! So today I'm going to show you mga items na nakuha ko. I did a kitchen organization shopping. Ayan. Isa sa mga aking resolution this new year is gusto kong i-organize yung kitchen namin. I've done a little bit of work pero I realized na hindi ko ma-complete yung aking organization sa kitchen unless I have some items na I'm looking for. So, without further ado, let's get started! So, Japan surplus, Japan Home Surplus is a really nice place to buy Japan items. Sobrang mura lang nila. It's either 66 or 88 pesos each. Ito talaga yung hinahanap ko dun, guys. Ito siya. It's 88 pesos. Ano to? Ito yung kailangan ko talaga dito ngayon sa bahay. Kasi meron kaming cupboard, tapos punong-puno na siya ng gamit. River, it's hot. Oh, my tea is hot. You stay outside with your brother, okay? So, punong-puno na yung cupboard namin, or yung cabinet. So, ang gusto ko sana, meron siyang level 2 para ma-maximize yung space. So, ito talaga yung hinahanap ko. Something like this, na hindi ko nahanap sa SM. Last time na nag-SM kami, wala akong nakita. So, I'm so happy na nahanap namin ito sa Japan surplus and only 88 pesos. Ayan. So, excited to test it after this haul. Kaya, ayan, I got 4 of them kasi pwede mo siyang ipatong on top of each other. So, ayan yung picture niya, guys. May picture siya dyan kung paano ginagamit. Kung paano gamitin. Ayan. Pwede siyang ipatong sa isa't isa. Nakikita niyo ba? Ayan. Pwede ipatong sa isa't isa. Ayan. So, maximize talaga yung space niyo. So, meron kaming dalawang cabinet na pwede naman paglagyan. So, yung isa para sa mga pangluto-luto. Tsaka yung isa yung mga kape namin and stuff, mga snacks. Ayan. So, I got 4 of these. The first thing. And for kitchen organization din, ito, I got this one. Nakita ko lang doon. So, pwede mo siya, ito, pwede mong isabit sa door ng yung cabinet. At pwede mong lagyan ng items dyan. Ayan yung picture niya. Kung paano gamitin. Ayan. Meron siyang sabitan. Isabit mo lang siya sa door. Ayan. So, I got 2 of them. I'm so excited to organize the kitchen. The next item, mga Momshies, is itong parang pang-wash ng salad bowl or something, or mga prutas. Sobrang tuwang-tuwa ako sa ganito. Hindi ko alam kung bakit bumili ako ng salaan last time para sa pagluto and pang-bake. So, ayan. Ito, 99 pesos. May price pala siya. Nagre-range. May 66, 88, 99, ganun. So, nakakatuwa to. 24 centimeters plastic vegetable washing bolter. Yun yung pangalan niya. Pero ang cute niya. Okay. Ito pa, speaking of, there's nothing inside yet. Popsicle maker. So, pwede kong ilagay dito yung mga gatas nila na hindi nila iniinom. Plano kong gawing popsicle. Mama is making video muna. Excuse me, excuse me. So, ayan. Magdi-DIY ice cream. Pwede rin gawin mga juice na hindi nauubos. Or pwede rin kaming gumawa ng sadya para ma-increase yung ano nila, yung mga electrolytes na hindi nila iniinom. Pag may sakit sila, no? Para lang ma-entice sila. So, this is Popsicle molds maker. Nakakatuwa. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6 pieces. Ayan. Tapos, maliit lang siya kasi sa freezer. So, hindi siya magti-take up ng a lot of space. So, ito yung pinili ko. This is, I think, for 88. Lahat kasi nang walang price, 88 pesos. Yung my price, yun yung ano. Speaking of baking, you can notice, wala kaming ganito. Sa lahat ng vlogs ko na sayang, bumili na rin ako nito. Pang ano, pang baking, bati-bati, ayan. Sali sila sa vlog ko eh. Can I show this, anak? Dadagat this also, ang tawag dito is block box. Pang organize ng aming mga electrical items. Nakakatawa kasi pwede siyang mapatong-patong ng ganyan. I think pwede rin ito lagyan ng ano, dad, condiments. Parang ano siya, all-purpose. Ayan. So, yung iba, nilalaro na rin. Ayan.
Ako naman, ito yung pinili ko na pang-organize ng gamit ko. Nakakatuwa siya kasi box siya. Tapos, pwede siyang lagyan ng item dyan. Tapos, lalabas yung wire dito. So, ito yung talaga yung itsura niya. Kung paano siya ginagamit. Ayan. Nakikita ko to, uso to sa Lazada. Mas malaki nga lang for yung mga nagbo-vlog ng mga Lazada haul. Pero ito, okay na to para sa mga hard drive ko, I guess. Kasi kailangan lumabas pag nag-i-edit ako. Yun yung medyo makulit sa akin. Yung mga hard drive, kung ano-anong accessories na extension ng aking laptop. So, ayan. 88 pesos, diba? This is really nice. Lalo na pag work from home, gusto mo maayos yung wires mo, pwede to. Lagyan mo lang ng extension wire sa loob. And then, ayan, labas na dito lahat ng mga wires mo. Organize mo yung mga wires mo. Amazing. Ayan. Wait, River, why are you doing that? Excuse me. Ayan na, ito na sinira na. Ito, plano ko dito is ano siya, ayan. River, excuse me. So, separate boxes. Pwede siyang lagyan ng vitamins. So, pwede mo siyang ma-organize yung mga supplements na iniinom everyday. Ayan. Okay. Para mabilis na lang pag-inom. Pwede siyang i-organize dyan. Anak, what else do I have? Na ano ako dito, na-curious ako dito. Naku, maliwanag tayo guys. This is 66 pesos, pero soap stand siya. Ayan. Pwedeng patayo yung soap. Kinuha na ni Rain. Ayan. Gusto ni Rain. And, yeah, I always needed something like this sa mga hand soap, aside from the liquid soap. And meron din akong isa lang nito, bottle water, para pag magtitimpla kami ng juice, or parang Pichel. Pwede rin siyang baunan pag magpipiknik. So, ayan. Okay siya, oh. Nabubuksan siyang ganyan. Meron siyang hawakan. And kasya to sa diaper bag. So, ayan. 1.1 liter bottle water. This is a must. What else do I have? Guys, na-curious talaga ako dito. Nakita ko to kay Mommy. Mommy Krizz. Yes. Pati. I saw this sa kay Mommy Krizz Lumagi. Ayan. Meron siyang pangbahay na slippers. Pero mop siya. O, diba? 2-in-1. I'm so happy. Cleaning slippers. Ayan yung tsura niya. Oh. Ayan. Mop siya na area. Ganyan. So, pwede akong mag-mop at mag-chinelas at the same time. Nakakatawa. This is 88 pesos. Ayan. So, nakakatawa. Ayan. Kasya naman siya sa akin. My puppy. Hey, hey! Stop fighting! It's a puppy. Excuse me. Don't fight. Ano? Okay. Last but not the least, meron akong 60 pesos na ring. Parang pang-ring. Parang Popsicle talaga ang gusto ko. Pero ito pwede na rin kasi parang nasira yung sa likod ng phone ko lately. So I'm gonna try, instead of changing the case, I'm gonna try to use this. Guess that's all. You catch! Oh, okay, good. So, I guess that's all. And I'm gonna show you how I organize the kitchen in a while. Yun ang ating mga napamili sa Japan Home Surplus. I hope na nag-enjoy kayo sa vlog na to, sa ating kitchen haul, kitchen organizing haul, and also sa ating ukay-ukay haul. Isisingit ko na rin sa vlog na to kasi mga random stuff na nabibili ko, I always take a video of it. Kasi ako, mahilig ako mag-watch ng mga ganitong videos. So, sana may nagkaroon kayo ng idea kung ano mga gusto niyong bilhin sa susunod. And ayun, naglalaro na talaga yung mga boys ko. Enjoy na enjoy sila. I'm so excited. Ako ay mag-organize na ng aming kitchen. So, bye-bye guys!